Libreng Anti-Rabies Vaccine naman isasagawa sa bayan ng Basista. Para sa detalye ng balita, pakinggan mula kay Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Magsasagawa ng libreng anti-rabies vaccination ang lokal na pamahalaan ng Basista para sa mga alagang hayop sa barangay Mapolo-Polo at Sitio Ambalingit, Basista sa February 4, 2026 mula alas 8 ng umaga hanggang alas 11 ng tanghali. Ayon sa lokal na pamahalaan, ang bakuna ay para sa mga alagang aso at pusa at mga fur parents maging mga residente upang maitaguyod ng sabay ang kanilang kaligtasan mula sa banta ng rabies. Ang aktibidad ay para sa mga alagang hayop na may edad 3 buwan pataas, kinakailangang nakatali o nakalagay sa carrier at nasa magandang kondisyon upang tumanggap ng bakuna. Layunin ng aktibidad na ito na mapanatiling ligtas at rabies-free ang komunidad. Ang lahat ng residente ay hinihikayat na makiisa upang sama-samang maiwasan ang pagkalat ng rabies sa mga barangay. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.